kay Pai. Pakahiro mo sa Pai ang tawagan. Ayan ang putok. Apit tawagan bigat. Hindi ka pang tawag ko. Yung puti wire yung exam in Maya. Hindi ko ulit ko pa. Hindi pa yung dapit kaya inaban mo yun. Sabi. Hindi pikata mo ko ulit. No? Second. Red pink. It can be. Wait. Then first ko ba yung 4 days? Yung pawita lang dyan, send me yung 5. Yung down ang motor. Waiting with 5. Hindi mo, ayun tawagan, hindi mo lang, ayun tawagan, hindi ka. Sige. Usok ka dito. Parang nilalayo yung sarili.
Kapir tinda naman ah.
Asian.
Gimana aja? Dito mo. Padiretso lang. Hul. Okay. Ang ka naging ginugtid? Naging ginugtid. Ang samot unay. Pagbra lang kan bag. Bengket. Pasay.